Straight to the point. Now, atong pagtagad, mahigala ang mga panghitabo sa Senado. Mura grabiha, mura magteleserye ning hitabo mga higala. Kada adlaw, mura tag nanaw, salida mga sukintig paminaw, mura bag, kuhan ba ka ng suspense ka salida kay? Thrilling kayo, sugod pa mahigala pag ilog sa leadership mga kaigalaan sa Senado. Diri sa lower house, doon na sila pasaka na sa articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Samtang dito sa upper house, sa Senate, giilog ang leadership mahigala sa Senado. Dagan mahigalas bato pa dong sa session hall para makaabot sa session hall o makabutar. So, sugad adto mahigala, doon ay buto-buto sa Senado, hantod doon. Siging katensyonado mga sukid di paminaw. Ang mga mata sa katawhan nakatutok sa Senado, kay kagahapong adlaw na sad, ni walk out ang mga senador. Ni kalit og lakaw mga higala, og sa kon pa nila nilakaw may pananghid. Ang mga senador sa minority bloc, ngano man to, no? Atong tagag pagtagad ha, unsa mang hitabuag dito. Kining tanan mga kaigalaan, kanit-kanit na gyud ni. Nakalit-kanit na. Murag wa ta mahigalay tan-aw patag salida ni day murag kini ni ang kita katong salida nga restless dakin. Mura mahigalag kini ni ang di ka kaginhawa hapit mahigalag kuan. Mura kaga makatawa, makakuan mo, tensyonado kayo. Ni adto mangong adlaw Lunes, actually mga pahitabo gapon, sumpay pa ni nato milabay ang Lunes. Unahon ta sa espiya og si Lito Lapid. Ano tabo mga totong adlaw Lunes? Gumikan kay Pirmiro Mahigalan, speech si Cayetano. Labot sa integrity sa Senado ato pa nang hisgutan mga kagalaan ato pa nang tiwasog hisgot nga portion kadaghantag mga substance nga atong hisgutan diha. Sunod si Senator Amy Marcos nag-speech mga higala og naghimo og video presentation didto sa Senado. Kanang maong video presentation medyo nakahatag mga higala og nakaukay sad ba? Ato po nang i-discuss mga kaigilaag separate, no? Kang Amy Marcos. Kay labot ni sa video nga ang minority dunay mga plano nga lahi. Lahi di ay ang motibo sa minority. Kay pagsugod pa mga higala ining administrasyon ni BBM, gusto na nilang usbon ang konstitusyon, gusto na mahigala nga malagway planong manaog mga kaigalaan sa pwesto. Mo na hinungdan nga doon ay People's Initiative. Wa man magsilbi tong People's Initiative. Kinumdum mo nga doon ay mga congressmen magitahasan ato during the time when Speaker Martin Romualdez was still the Speaker of the House. Nga niya mga congressmen gisugo ni panguha mga pirmas mga tao kay People's Initiative to pag-change sa konstitusyon. Wa man to magsilbi. Ang sunod lang gitira ang impeachment ni Sara. Karon ug tan-aw nila mahigala mo dili ma-impeach si Sara, why election nga mahitabo sa 2028 kay usbo nila ang konstitusyon pinaagi og kunas. Ngadto na mahigala kay tan-aw kusog mga Duterte. So why election nga himuon adto na sa 2031. Mao ni ang video presentation ni Senator Amy Marcos. Pero kanang video presentation ni Senator Amy gikunta na ni Senador Mig Zubiri. Gusto niya mga higalang stricken off from the record. Kay para niya usa kuno ka propaganda tool. So dili sa gusto ana nga kwan sa minority mi support. Ang problema ni karon unsa may boto ni Lito Lapid. Kini si Lito Lapid gyud mahigala hilumon mo gini kayo. Kining pagkahilom mo ni Lito Lapid, safety hinuon siya kanunay. Nya, di man po siya mapasangin lang nga, nihilom og isyo kung sa kaydaan, yun isang hilomon lang yun. Isang unsang isyo ha, mahigala. Di po ka makaingon dahil nga bias Lito Lapid, sabaan og laing isyo niya, so bang isyo, hilom. Di, yun, isang unsang isyo ha, mahilomon lang yun siya. So, niadtong panahon na, ang video presentation ni Amy Marcos, human sa iyang presentation, medyo natensyonado man, ni tindog si Mig Zubiri, former Senate President, nga matod pa Mig Zubiri yang gikontra na kay si Mig Zubiri, yan ani issue for issue lang ato mga kaigalaan. In fairness ni Mig Zubiri, ani nga particular issue dakin. When he was the Senate President, iyang gikontra mo gutong People's Initiative. Ingon si Mig Zubiri di mo kung sugot anang kunas. So kanang iyang video dili na para nako dili kay ngano na igo mi ana.
Sumuto nga himog motion si Mig Subiri nga ipatanggal na sa record sa Senate, stricken off from the record. So may second demotion ang ubang mga senador. Ang problema niron mo support ba si Lito Lapid sa maong motion o di ba? Mao man ni pagsinugdanan. So si Lito Lapid wag migawas mahigalagi guyod ni Marcolita sa mga padong. Tawal ko video dong mo to permiro kanyo. Aman to. Kanto paglakaw ni Lito Lapid. Kanyo. Muna gibuag memes so apas sa Marcolita oh. Oh. Masa ayo lakaw diha, ari diri balik diri. Atagi. Igoyo agi ko sa Marcolita, asa ba ka madong ha? Importante ni mga buto ron. Ayaw lakaw kay importante ning buto ta. Ato balik na. Ako gi-play ron sa Lito Lapid, megalan. Lakaw sa Lito Lapid. Gi sundan ni Marcolita sa mga madong. Tawo. Ay isang lakaw kay buting na. Gipabalik og lingkod sa Lito Lapid. Lingon-lingon Lito Lapid oh. Balik-balik sa lingkod diri. Balik Lito Lapid dito. Ano anak mahigala, wa man mobuto sa Lito Lapid yun inday kin nga kanang siya gud may mobuto ba? Mingon sa Marcolita nga iyan ang istorya sa Lito Lapid, ang buto ni Lito Lapid gipaagi ni Marcolita. Matod pa mga sukitig paminaw. Engos Marcolita nga ang istorya naming Lito Lapid ang iyang giingon nga dili sa mo support ni Subiri sa iyang motion. Atong i-play to ikaduha dong. Kanto ingon sa Marcolita kani. Sige, play ko na play. Mabati na. Before I start, I would like to make Marcolita ni. I'd like to be sure if our colleague Senator Lito Lapid will also stand to second the motion. Oh, I mentioned that all the members of the minority. I failed to mention Senator Lito Lapid. I am sure that the good senator from Pampanga would like to associate himself with the motion of Senator Subiri. Pause dong, pause. Pause ha. Si Luli Ligarda nga mo nag-preside ani mahigala nga session. Niingon siya nga nagtuo siya nga murag leading ng kang Loren actually kay kibaw man sa si Lito Lapid is naa sa minority. So si Loren Ligarda bisag hilumon si Lito Lapid yan ang gilidaan nga nagtuo ko nga si Lito Lapid would like to associate himself with the motion of the minority. Kay minority man siya. Pero man si Lito Lapid yun, giduol may Marcolita mga kagalaan. Yes, Marcolita na nisulti nga, ingon si Lito Lapid di sa support sa kang Subiri yun. Balik dong. Sige dong. Tawa. Okay, proceed dong. Names. Okay. Ay, giduol, yung lamanos Lito Lapid. Madam President, Proceed. I got his word. He is not seconding the motion of my amiable friend, the former Majority Leader, Senator Mig Subiri. Madam President, the motion... Okay, pause. President, before... Amo na yung mahigala. Atong ibalik ko na. Kini nga sesyon, si Lito Lapid yung giguyod, kay magbuting na lagi. Ay, sa lakaw-lakaw asa mga kapadaw. Kini gud mahigala senado ron, medyo isig binirahay ba? Usa ka buto mahigala kuan kayo, kanabang labihan ka crucial kayo. Mao na bitaw nga nakuha ang leadership sa Senado sa usa ka buto lang ni Senator Bato. Mura na tinuod tong kantang Maxurban na kasamang names nga, usa ka buto lang ang among diferensya. Sisala mo na kong tingog mahigala kay kuan na kini ang more or less ani. Batay ka nang miabot ang eleksyon ko no mahigala, ha? Kadtong change of leadership sa Senate, buto lang gud ni Bato mo nakahinungdan ato. Nagkaroon do na may motion mahigala si Subiri. Nga iyang stricken off from the record ang presentation ni Amy Marcos nga video presentation. Buti pasabot ipawagtang sa record, i-erase na. So ang minority support sila ni Subiri. Si Lito Lapid wa matingog dikin. Mo lagi to nga malakaw sa Lito Lapid gi guyot gi kuan mo kulita ay laka sa bagkapadog. So pagkahuman ana mahigala kana lakaw sa Lito Lapid. Sundan man kulita dayon sa bagkapadog. Kuhit niya sa mangka. Ayo balik diri. Balik Lito Lapid. Pagsunod na, pagsulti Marcolita, ingon siya nga akong iklaro, Madam President, nga si Lito Lapid, iklaro yun sa iyang stand, nga dili sa mo support ni Subiri. He is not seconding the motion of Subiri. Sige, proceed dong. Katong, dong, kanay dong. Sige dong. President, before I start, I would like to make
I'd like to be sure if our colleague, Senator Lito Lapid, will also stand to second the motion. Oh, I mentioned that all the members of the minority, I failed to mention Senator Lito Lapid. I am sure that the good senator from Pampanga would like to associate himself with the motion of Senator Doon ni Zubiri. Marcolita, gilamano. Okay. Na, lamanos na. Madam President, Proceed. I got his word. He is not seconding the motion of my Ruben Padilla. amiable friend, the Ang nga, former Ruben majority Padilla. leader. Madam Okay, President, boss. So, ini puntuha may galaas sa pagbuto. Lito Lapid, di mo, kwan, lipog sa sao man hingawa. May sa may buto Lito Lapid, di man mo sulti. Idool Marculitan. Sa Marculitan na ni sulti nga, Madam Chair, si Lito Lapid na klaro na yun nga, dili mo butal ni kwan, dili mo second the motion. He is not seconding the motion of Zubiri. But pasabot, di sa mo support kang Zubiri. Muna na hitabo actually. Natong Lunes, yung mo katawanan na wag yung katingog si Lito Lapid, pero gahapon patintingogan Lito Lapid sa kilig-kilig portion. Nahimo man mga higala nga na hisgutan na sa social media nga malagmit si Lito Lapid, mubalhin na sa majority day. Mubalhin na sa majority sa ito pamahalagwa si Bato, di laro sa 13 gihapon ang majority kasi Lito Lapid mubalhin naman. Mon giklaro ni Lito Lapid kagahapon nga wa kuno siya ay planong mubalhin. Minority gyapon kuno siya. Sige dong, mo niya pagklaro ni Lito Lapid katong taas-taas sa kuno be. Katong pagklaro niya nga minority ko. Nya mo to ni tindog si Pia Cayetano, yung Pia Cayetano wala may problema bisag asa ka amigo gyapon ta. Sige, proceed na dong names. Liwanag lang po, manifestation lang. Okay na. Tungkol po yung nangyari kahapon at marami po kumakalat sa social media na ako'y lumipat na sa majority, hindi po totoo yan. Nananatili po ako sa minority group. At hindi po ako... Murag hinay man dong? dito. At yung pong motion ni Senator Zubiri kahapon ay sinusuportahan ko po. Hindi ko lang po ako nakapagsalita kahapon. Kala ko may botohan. Ngayon pala ay wala naman. Hiling ko lang po dito sa Senado. Sana magkaisa tayo. Iwasan ang bangayan. Ang dami-dami natin bisitang pari dito. Palakpakan po natin sila. Para ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. Pause dong. So actually okay ang manifestation ni Lito Lapid Giklaro ni Lito Lapid niya, akong giklaro kay naman gyud ang gawa social media nga tungod sa iyong pagbutal ba. Murag nalibog siguro sa Lito Lapid usa maning kon kana doon na pa bay voting ani unsa bay kalaki. So iyang giklaro nga akong baruganan na ako sa minority gyapon. Pareha ba ni Mig Zubiri og ni GB Ejercito nga ni abstain sila sa leadership change sa Senado, wa mo butal sila ni Cayetano, wa pud mo butal ni Tito Soto. Kini si JB Ejercito og si Mig Zubiri. Pagka sunod na misisyon, ilang iklaro nga, we want to be associated with the minority. Hasta si JB Ejercito. Muna kang Lito Lapid, po iyang giklaro gahapon. Actually, okay naman niya pag patinaw indekin. Sakto naman to yung gibuhat ni Lito Lapid. Nga ako ipaklaro nga, na ako gihapon sa minority, di ko mabiya sa minority. At least okay na. Itong respetaran si Lito Lapid, ana. No muna sinugdanan mahigala, niya ni Tindog mas Pia Cayetano. Balik sa Lito Lapid, niya, dahil tindog si Pia Cayetano. Okay man iyang statement ni Lito Lapid. Ato respetalan, iya man ang stand. Sige, dong names. Liwanag lang po, manifestation lang. Tungkol po yung nangyari kahapon at marami po kumakalat sa social media na ako'y lumipat na sa majority, hindi po totoo yan. Nananatili po ako sa minority group at hindi po ako alis dito. At yung pong motion ni Senator Zubiri kahapon ay sinusuportahan ko po. Hindi ko lang po ako nakapagsalita kahapon. Kala ko may botohan. Ngayon pala ay wala naman. Hiling ko lang po dito sa Senado. Sana magkaisa tayo. Iwasan ang bangayan. Ang dami-dami natin bisitang pari dito. Palakpakan po natin sila. Para ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. Kahit na magkaiba na tayo ng Pause dong. So pag human og sulti ni Lito Lapid, okay lang yung sulti. Nitindog si Senator Pia Cayetano. Unya ni sulti si Pia Cayetano, way problema nga naaka sa pikas, natas pikas sa kadugay na nato nga pagkasenador, lain ta o baruganan pero amigo ta. Wa ba ma iba ni ang pagka friends ba? Sige dong, play si Pia dong. Para ipagdasal na po kami na magkaisa na kami para maibalik ang dangal ng Senado. Maraming salamat po. kahit na magkaiba na tayo ng partido, I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority, buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po.
Ka na ha, padaday kang suman o mablang ka ha. Gusto Ito. ko kasi malaman mo na mahal kita. So, kilig-kilig moment sa may What does the brother say? I am trying to figure out bakit mahablangka ang binibigay sa kanya samantalang sinabi ko na kay Kuya Lito Lapid na ako'y umiinom na ng maintenance medicine para sa kolesterol pero sisig pa rin ang dinadala niya para sa akin. So iniisip ko kung mahal din niya ako o si Senator Pia lang ang kanyang mahal. Pos dong. Balikan to si Pia. Mo na ang nahitabo mga kilig-kilig moments mga higala. Nga nakasultig sa Lito Lapid mga kagilaan nga. Gusto ko lang malaman mo si Lito Pia na mahal kita. Balik daw kay Pia dong. Nya isumpay to si Lito Lapid na dayon dong. Sige. Kaiba na tayo ng partido. I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority, buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Tara ha. Gusto Padaday ko ka ha. kasi malaman mo na mahal kita. What does the brother say? No, I am trying to figure out bakit samantalang sinabi ko na kay Kuya Lito Lapid na ako'y umiinom na ng maintenance medicine para sa kolesterol pero sisig pa rin ang dinadala niya para sa akin. So iniisip ko kung mahal din niya ako o si Senator Pia lang ang kanyang mahal. Kilig-kilig sa po sa dong. Kilig-kilig moments ni mga kagilaan sa Senado gahapon. Kay gisulti man Pia, way problema og kanang naa kalinha. Dugay naman nga nas minority, majority. Magkalain ba ang opinion day pero amigo ta. Mo ni okay ra man na inana no nga friends ta. So mura og katawanan kayo mga kagilaan nang atawa to mga senador mga kagilaan. Nagkilig-kilig ng uban mahigala pero tanawang naong ni Tito Soto day maguluan. Kuan gyud siya kay tanawa. Obserbahan ninyo, tanawa na gud. Ang mga naong mga senador nang atawa tanan. Si Tito Soto magduna gid akong kalagot. Si Tito Soto lagi mo katawa dekin. Obserbahan na god. Atawa, sige. Balik dong, kana dong. Akatong kang Pia, kana kang Pia, sige. Pia, sige. Magtindog ni Pia. Okay. At Suman. Maraming salamat po. Tanawa si Tito Soto. Gusto ko kasi malaman mo na mahal kita. Tito Soto, dalawang naong Tito Soto, o siya lang malipay, o siya lang mahigalay, mo katawa. O absent-minded baka ni Tito Soto, mahigala guol sa mayo nga nailog ang leadership, mahigala sa Senado, gikan niya ngadto ng Alan Peter Cayetano. Ini kilig-kilig moment sa pero tanawa si Tito Soto makikilan. Nagkasimangot yun gihapon inday kit tanawa ra gud. Malagwa sa makasakay mahigala sa kuan lang gud smile lang gud kay namay mga kilig moments mga kaigalan wa gyud oy. Murag gyud mahigala gway murag galutaw iyang hunahuna murag napa iyang kaguol mahigala nga nailog ang liderato ni. Kaya mga senador, mga kailan, nangatawa man tanan, gumikan mahigala sa maong, mura ba katawanan ba sa day ba? No? Balik gamay dong, be. Observa rin mga senador, tanan, nangatawa. Nining kilig-kilig moments. Si Pia, sa patinguga si Pia, dayon si Lito Lapid, observa rin mga naong sa mga senador, Tito Soto ng mga higalay na kasimangot. Maragwa pag yun maulii ang iyang kasakit nga nailog ang iyang pagka-president. Tawa. Okay, balik Kaiba Pia. na tayo ng partido. I think we are batchmates, so magkasama kami since 2004. So majority, minority, buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Katawa ha, Lito Lapid o. Nangatawa tanan. Gusto ko kasi malaman mo na mahal kita.
Tito Soto, nakatawa. Okay, mga kailan, kilig-kilig portion pero karon taon to isgutan kay nag-hook out man. Nagka-initay may noon kal pagkataon na, naon sa mahitabo may grabe ang mode sa Senate swing mode gahapon. Dahil katawanan may gala, murag na ay kuan, kilig-kilig moments. Sa nagdugang discussion makigalaan sa sunod nga topics, sus, nakainitay na mapod noon. Og niresulta nga ng gawas ang mga senador ni walk out ang mga senador sa minority. Unsa man na hinungdan. At ipadayon niyang tataw, standby lang una alas sa RMN 558 Manila, nga musunod na karon dayon.